ya radio station ya iyuyag nasaray dagupenyo. Jad mamalingling. Paborito. Mangin. Paborito. Mayombo. Paborito. Pantal. Paborito. Poblasyon Weste. Paborito. Jad Puguchico. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Mayumyum yakabwasan na Lunes Pangasinan Dagupan. Wadyala Sosaray Balitan Matwa. SBM say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa with JCB Joseph Kanilang Bacani. The technical side kantabay timat si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Ay Agi, kumusta ka na Mars? Kumusta ka na Mars? Lunes na naman. At para maging maayos ang iyong liknaan at tara na. Tara nang kumain sa Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Operating hours mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Open for lunch reservations, just inform them ahead of time. Kaya if you're looking for delectable yet budget-friendly treat, lalong-lalo na atatan tanagagikta, unyala so itatagay na saray presyo sa saliwan, agauntan, Mars will satisfy your cravings. Try their baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like their ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, and you will not also go wrong with their savory bangus a la pobre jam pack with the aromatic garlic bits, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Meron din po silang bulalo at sinigang to comfort you. Nagkalalawad sarya unyan panahon niya mayumyum so tiyempo agauntan. And if you're also craving for light meals, you can try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Kaya Mars, this is perfect for satisfying dates or late night cravings. Diba Mars? Para gumaan ng konti ang iyong kalooban, Mars, ha?
Ito pa, pampagaan ng loob. Kasi for the last so many days, sa tatong tanagagik, wala rin mantutapatid si katayo, taong kakamayat kuno at social media, wala tinagawan energy lockdown. Maka-experience tayo na sa may brownout. Ang gapoy kuryente, ang gapoy silaw, ang gapoy aircon, everything. When you speak about energy at ating tanagagik, Nathan, si Katutay Paga, nasaray arumya kabaluyan tayo, and I was even text and ask kung meron nga bang katotohanan yung balitang yan at ating tanagagik. Yasay kwantod sa may message that siya at ating tanagagik ni ay, ibasa kad si kayo, may message that siya, impawit da, through cellphone, yasay kwanto at atong tanagagi kad pagato at niya ay sim bagato tulamay wadya ayan bagato tutuputan to good afternoon sir kwanto tangaran pak in text in message anto just want to confirm about the spreading news na 3 months daw mawawalan tayo ng electricity. Magkakaroon daw ng electricity power crisis. Si Katutan, so sa may text that siya, message that siya, Nathan, niya ay suubat. Walamot so tinawagan tayo at atong tanagagik, our friend from St. Pelco, si Madam Risa, at sinabi naman niya sa atin, walang information na ganun sa amin, kwanto. Nathan niya ay, basakad si kayo, malala po mismo at Malacanang. Pinawi ng Malacanang ang pangamba ng gobyerno na mauwi sa energy lockdown ang nararanasang problema sa mataas na presyo sa produktong petrolyo. Sinabi ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro na patuloy na nagdadasal ang lahat na matapos na ang giyera at magkaroon ng pagkakasundo para humupa na ang tensyon. Giit ni Castro, hindi tumitigil ang gobyerno sa paghahanap ng mapagkukunan ng supply ng langis dahil ayaw nitong mapunta ang bansa sa pinakamatinding senaryo. Kaya patuloy niya ang paghahanap ng gobyerno ng mapagkukunan ng supply ng langis at kabilang sa mga kinausap ay ang mga bansang India, Argentina at Canada at iba pa na hindi nakadepende sa langis sa Middle East. So sa ngayon, kwento ng Atty. Claire, at ito talaga ang pinaghahanda ng Pangulo, pinaghahanda ng administrasyon, kaya ayaw niyang mapunta sa worst case scenario. Si Katutan at atong tanagagi ka, walang energy lockdown Kasi sa isa kayo niya tatang tanagagi, sa ibabaga ng Malacanang, hanggang Hunyo 30, dati April, aguntan, natan aruman na 2 bulan, hanggang June 30. So, supply tila na satay krudo advance sa tayon Pilipinas. Si Katutan sa Imbagada, hanggang po ipaga, sa ipaga, jalabat ladpun siya, kwanda mo lante. Ni sa aming bagadata itong tanagagik. Si Presidente BBM sang ibaga mismo, kanyang tiniyak sa publiko na sapat ang supply ng crude oil sa bansa at tatagal pa hanggang sa June 30, 2026. Mayroon na tayong supply of crude oil, sufficient supply hanggang June 30. Tuloy pa rin ang paghahanap natin ng supply. At nakausap na niya si Mr. Ramon Ang. Napag-usapan nila ni Mr. Ramon Ang pagpasok ng fuel dito sa Pilipinas, kaya magiging iba ang presyuhan ng crudo at diesel kapag tayo ang mag-refine. Mas mahalan niya kapag magpapapasok ng refined na diesel. So in terms of crude oil supply, kwanto natin ng Presidente BBM, dahil pinapasok nila ang crude oil
para i-refine rito sa Pilipinas. Iba ang presyuhan kasi, kwanto, kapag nagpasok tayo ng crudo mismo, ng diesel, kaysa nagpapapasok tayo ng crude oil at tayo ang mag-refine. So wala ta na refinery naman na Pilipinas, courtesy of Mr. Ramon Ang. So, sa ikwanto, sa kabila nito, sinabi ni Marcos na tuloy pa rin ang pamahalaan sa paghahanap ng iba pang mapagkukunan ng supply. At nitong Huwebes ay mayroong dumating na 700,000 crude oil mula sa Russia. At hindi lang yon, walay pasabimat at atong tanagagik, may 1.04 million, 1.04 million bariles na diesel manlapod Indonesia balot. Nesekwanda, nakatakdang dumating sa bansa ang unang batch ng 1.04 milyong bariles ng diesel na inorder mula Indonesia sa susunod na linggo. Ito ang sinabi ni Executive Secretary Ralph Recto na ang parating na krudo ay binili ng gobyerno kasunod ng oil diplomacy na sinagawa ng Department of Energy. The oil diplomacy, ably conducted by energy officials led by Secretary Sharon Garin, has resulted in the firm order of 1.04 million barrels of diesel with the first batch arriving this week. Kwanto? And with the first batch arriving this week from Indonesia also comes the ironclad guarantee of a steady supply of coal. Tantaya tatong tanagagik. Atay coal, si katutay sa kay matyausaran at sara may energy company, agauntan, singasay Swal Coal-Fired Power Plant. Ya pa nga alantay source tayo na sa kuryente, agauntan na tatong tanagagik. So, sakitan nyo na kaukulang timat. So, walay guarantee of a steady supply of coal. So, walang brown out to speak of na for 3 months. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang bansa ay may sapat na supply ng krudo. Ito na nga sinabi natin kanina hanggang June 30, 2026. So, awan problema apaw. Ang kayong madanagan. And speaking of Mr. Ramon Ang, si katumanay makanggawa na sa may Petron. Pero antay mabait talaga itong si Mr. Ramon Ang. Sa ikwanto, handa ang business tycoon na si Ramon Ang na ipagbili sa gobyerno ang kanyang kumpanyang Petron Corporation. Na itinuturing na pinakamalaking oil refiner at retailer sa bansa. Ayon kay Mr. Ang, makikipagtulungan siya sa pagsusumikap ng pamahalaan na pag-aanin ang pasanin ng publiko dahil sa dinaranas na global oil price shock. Nangako rin si Ang na hindi sila magsasamantala sa kasalukuyang crisis sa langis. I promise the public, kwanto, we will not take advantage of this fuel crisis. Nya, ini dengalan tayo. So balikas mismo ng Mr. Ramon Ang. I promise the public we will not take advantage on this fuel crisis. Hindi kami kikita ng mahigit pa sa normal. And I'm willing to even lower the income. Maliwala yung sa akin income. In fact, sabi ko nga kung gusto ng gobyerno, pwede nga ng gobyerno bilhin yung petro sa akin Kung tingin nila, mas magaling sila magpatakbo di ba? So, in short, you have my 100% cooperation na tutulungan yung mga kababayan natin. Salamat po. Sir, sorry, pahabol lang. Since nabanggit nyo, you're willing to lower the income, pero baka Kasi ibig sabihin ganito, minsan, kahit na mas mataas yung pagkabili namin, kung yung market mababa, hindi bali na, sasakripisyo na namin, bibili na namin yung mas mahal na crude. So, lilit yung income. Para lang siguradong hindi tayo ma-run out of crude oil, gano'n. how about rollback, sir? Meron kaya? Ang presyo based on replacement value every day. So ngayon, kung tingin nyo, ibebenta mo at a loss, we can do that. Everybody can do that. Pero until when? After 1 month or after 2 weeks, bankrupt lahat ang oil company. Pwede rin yun kung may nang tingin nyo mas mabuti.
Kasi may sinabi po si Senator Marcoleta yesterday na about 3 billion pesos a day daw po ang kinikita ng oil companies. Not Petron. I am willing to open Petron books to COA, to public scrutineering. Wala po kaming gustong i-take advantage na kita, especially during the crisis. Sir, are you open to if the government imposes price caps, price ceilings on oil? And nabanggit niyo po, kung okay kung sa tingin ng gobyerno tama na take over yung Petron, were you able to discuss this with the President? Ganito po, yung sinasabi mo, price control, pwede gawin ng gobyerno yan, price control. Pero government will have to subsidize. Patay ang gobyerno yan, 20-30 billion dollars a year subsidy. Ayon, si Mr. Atong Angata, Mr. Atong Aliwa, Mr. Ken Ramon Ang. Antulaya. Si Mr. Ramon Angata ang tanagagig ya si katulman sumakanggawa na sa Petron Corporation. No nanunutan nyo, aliwan satan labatla, aliwan ayan pangkanaw na walabatla, ya binitla ng Mr. Ramon Ang, ya no gabay na gobyerno ya babawihan. So Petron ta kaya riyan ta na gobyerno nun sama no nanunutan nyo until such time na lumabas po yung batas na oil deregulation law. Kung hindi po ako nagkakamali, no? Correct me if I'm wrong, saka po nabinta sa isang pribadong individual o corporation or company yung pamamahala sa Petron. And ng 2021, wala latan niya balikasmat ng Mr. Ramon Ang. In fact, inialok niya sa Kongreso na ipagbiling muli sa pamahalaan ang Petron. Kanya ng saman, mamurmura pa gasolina ng saman, pigara may presyo na gasolina ng saman, crudo ng saman na tating tanagagig. Pero of course, abayag lang panahon man, nagaunta na tating tanagagig. Umabot pa tayo sa, nagsimula tayo sa 10 pesos per liter, umabot ng 20, 30, pero tumaas na ng tumaas nung nagkaroon na tayo ng oil deregulation law. Kaya sa may control na presyo natin, wala saray ay sumakang karyan na oil company, and of course, basimatla, babasid ang matatatin tanagagig galaw na crudo at world market. Pero mahirap man na yan, subsidize ng gobyerno anto. Anto may kwanto ng Mr. Ramon Ang? Sa kwanto ng Mr. Ramon Ang at ken? No, isubsidize ng gobyerno, itan. So, may under the fuel subsidy program, agi, billion manayan to. Billion mat. Pero sa ikong kumat kanun, at the back of my mind, sa ikong kumat, ay sarasarap na gobyerno tan. Ipawil dararamay ken. Kickback at flood control fiasco. Pigara man, billion man. Agla piga. Agawon tanat datong tanagagik. Agla piga. Pero singa agla narurungalan to. May flood control fiasco to. Natatabo ng current issues. Pero niya pa yatatin talagagik, wala yung mensahe na Vice President, ng Vice President Sara Duterte at saya sukrises siya aarapan tayo natin, dyan bansang Pilipinas. Of course, not only in the Philippines, at anggad aray arum niya bansa, they are also affected. In fact, this is a worldwide problem na po ngayon. So ito po, pakinggan po natin si Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay isang mabigat na dagok sa hangarin nating magkaroon ng mapayapa at masaganang buhay para sa bawat pamilyang Pilipino. Hindi normal ang ating pinagdaraanan. Ito ay epekto ng mga krisis sa labas ng ating bansa, kabilang ang digmaan sa gitnang silangan na direktang nakakaapekto sa presyo ng pagkain, langis at iba pang pangunahing pangangailangan. Sa kabila nito, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo,
ay patuloy na nagsasagawa ng mga programa na noon pa man ay nakatuon ng tumulong sa inyo na makatipid at makaraos sa araw-araw. Ang kampanya ng pagbabago sa edukasyon ay nagbibigay ng tulong sa gamit pampaaralan ng ating mga mag-aaral. Ang bus ng OVP ay patuloy na nagbibigay ng libreng sakay para sa ating mga commuters sa Metro Manila, Cebu, Bacolod, Davao at Tacloban. Ang Magnegosyo Taday ay magpapatuloy upang mapunan ang kapital ng maliliit na negosyo. At ang rice boxes ay patuloy na ipinamamahagi sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon na tulad ngayon. Kasabay nito, nagpapatupad din kami ng mga cost-cutting measures sa loob ng aming tanggapan upang matiyak na mas maraming pondo ang mapupunta sa direktang tulong sa taong bayan. Hindi na itutuloy ng OVP ang pasidungog at kasarilayan sa buwan ng Hunyo. Ang mga ito ay dalawang malalaking pagtitipon para sa LGBTQ community at para sa Year 4 Accomplishment Report ng aking termino. Sa halip ay nakalaan sanang pondo para sa mga nasabing aktibidad ay idadagdag na lamang sa budget ng RICE project. Sa mga darating na buwan, inaasahan nating lalong magiging mahirap ang sitwasyon sa pagkain dahil sa banta ng El Nino mula sa Abril hanggang Hunyo at posibilidad ng pagbaha mula Hulyo hanggang Setyembre dahil sa bagyo at pag-ulan. Sa ating pagtitipid, unahin natin ang sapat na pagkain para sa ating pamilya, pagpapagamot sa may sakit, at ang edukasyon ng ating mga anak. Ang pinakamabisang panlaban sa krisis ay kahandaan. Simulan na nating planuhin ang ating mga hakbang hanggang sa katapusan ng taong 2026. Kasama na ang pagharap sa posibleng pagkawala ng trabaho, patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain, at risk reduction measures laban sa epekto ng matinding init at mga pagbaha sa ating kabuhayan. Maliit man ang tanggapan ng pangalawang Pangulo, makakaasa kayo na bawat isa sa amin ay patuloy na naglilingkod at naghahanap ng paraan upang makatulong sa taong bayan. Tayo ay isang bayang may matibay at malakas na pananampalataya sa Diyos. Kaya patuloy tayong manalangin ng taimtim at naway bigyan ang ating bansa ng lakas, gabay at pagkakataon tungo sa tunay na mapayapa at masaganang buhay. Syukran. Si Katutan kapaborito sa mensahe mismo na Vice President Sara Duterte. At saya, so nalilik na tayo yung krisis natin, hanggang tan. Actually nga, pati nga yung mga celebration ng fiesta, di ba, affected din. Kasi nga dyan sa Pigaran Valley, dyan Luyagtayin Pangasinan, suspended so sa celebration, but of course the observation of the fiesta is still there. Agauntan, pero may kumbaga may magarbon celebration, nawala na yon, suspended muna hanggang sa makimwas tayo sa sukrise siya may nalilik na tayo natin hanggang agni uplifted iman so hanggang agni lifted iman so sa may status na Pilipinas under emergency agauntan so pero walay tupot dalabat antuan ipinagbabawal ang fiesta celebration sa mga barangay pero bakit yung mga piryahan hindi pinagbabawal? Bakit daw pinagbabawal ang fiesta pero yung may mga piryahan ba na nag-ooperate? Singa ditan inarlaman niya barangay diya ay adbali na binmali walay nan message at si katayo at atin tanagagiki. Ya ditan somewhere in nalilingo nagilayan amuman. Diyan nagilayan na tatong tanagagik
wala tan lanti, so samay impasabidad siya, yan, naiisturbulara. Untan la so samay pakakaisturbuda, nilabi-labi, ta may ngaingal, ha? May ngaingal, may piryahan, insan may speaker dani, at akaarap at sikara. Nini impa sa bidayad si katayo, Pebrero ni, antulanatan, Marso 30 la, abot-abotan tulay Abril, one day from now, at unlobla so bulan na Abril, at sa ikwantod sa may reklamo to, sa ikwanto jay, good evening sir, kwanto, nan in text to ya February 23, ad siya, sa ikwanto 2 weeks na tong bingo sa amin, sa angilit na ganda, jadalin, nasa kaya opisyal, okay, inaabot sila ng 12 a.m. Disturbulad ugip, sa ikwanto, makapaasar ni, yano kayari bingo 12 a.m. semputan iray akamotor, baruruton day tang butsuda, isturbon maong, kwanto, jad nagilayan ya sir, kwanto, nagilayan pandel, ya kada opening, wala ni pibit lang na sa may announcer, ya pisasalamatan turan opisyalis, at sa kwanto lalaingan, buenas laya, kwanto, promoter lay sugal manaya, so, saray, untan so ibabaga to, mga kapaborito. At mangiter na lagay, okay. Wala ni Ken, wala ni pasuksok manaya, kanyan wadtan na mo mabilabilay itan, ya pabingguan or let's say piryahan matla mo, so sa kwanto ni Jay Ballot at sa kwanto Ballot, iano ni mo sila sir Ballot, agila ibabagay ngaran ko, ta maksil irad tagay kwanto, ay supata na tagay Ballot kasi sututu ko yung tuyay, so nan text nan message ad si katayo, so lulagya susubalan tayo, so sapay magarbon selebrasyon na piyesta, akin Ballot, ongoing iraratan. Ya pabingguan, papiryahan, hindi ba contrary yan? Mas binibigyan natin ng importansya ba yung piryahan, yung pabingguhan, kaysa yung selebrasyon ng paggunitan natin sa kapiestahan ng isang santo, ng ating patron sa isang barangay, mas mala at may tawag to sa ayatatin tanagagi. Amay walad mo rin dilak agkulangula na guyor. Mas matimbang ba yun? Mas matimbang ba yung mga piryahan na yan? Mas matimbang ba yung mga bingguhan na yan kaysa yung pagsilibra natin ng kapiestahan ng ating patron sa ating barangay? Very ironic, yakong kuwatatin tanagagik because susubalan tayo celebration na fiesta, magarbon celebration na fiesta, but bakit may mga ganito? Bakit may mga ganito na may piryahan, may bingguhan sa isang lugar? Mas matimbang ba yung mga aktibidad na yan kaysa yung religious activities natin? Nagtatanong lang po yung ating messenger, yung ating nag-message sa atin sa kanilang problema patungkol po dyan. So, hindi ko po alam kung sinong tinutukoy niya na mataas na opisyal, pero sana yung mataas na opisyal na yon makanunot na duga. Untolay so sari balitan matwa SBM kaya rin ni Nasarian pakabat tan paymano malala po ni Adsaray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Sa
Tutukan ang putaputangin ng impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Happy anniversary, Radyo Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na paglilingkod at syempre ang pagbibigay ng tapat at patas na balita para sa ating mga kababayan. Mabuhay po! Mensahe mula kay Councilor Dada Reyna ng Dagupan City. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, the premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at may bibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Mga kapaborito, 7 taon na tayong magkasama, 7 taon na balitaan at 7 taon na tugtugan. Kaya sabay-sabay nating isigaw ang sigaw ng ating mga kapaborito sa taong 2026, ang Paboritong Pito! Paboritong Pito! Happy Anniversary DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan! Paborito. Paboritong Pito! Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, paborito, Apoy, paborito, Lukaw, Paborito. Jad Maluwag, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. That's right. Come hungry, live happy. Yan, operating hours po nila is 4 p.m. hanggang 11 p.m. At open din sila for lunch reservations. Just inform them ahead. And try their delectable yet budget-friendly treat. Tulad po ng mga kanilang mouth-watering na baby back and pork ribs. Mouth-watering na cuts of steaks like their ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks. And with their savory bangos a la pobre, jam-packed with aromatic garlic bits. Plus their Pinoy pulutan, yung kanilang signature mix or beef innards, sisig, chicharon, bulaklak, and their chicken supernova. Meron din po silang bulalo at saka sinigang to comfort you. And if you are craving for light meals, meron din po silang rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta and their satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Diba? Kaya this is perfect for satisfying dates or late night cravings. Diyan po yan mga kapaborito sa Mars Restaurant na matatagpuan sa Rufinas. Come hungry, live happy. Siya nga pala, papasok na po tayo, nasa Holy Week na po tayo. Manlapod sa ayay actually Lunes Santo Lanatan, San Martes Santo, Miyerkules Santo, naringalyo kami ni. Pero kasabi na Huwebes Santo, Biyernes Santo, tan Sabado di Gloria at agyo kami naringal. Pero jad agaw na simba, Easter Sunday, araw ng muling pagkabuhay, mga kapaborito, magbabalik po na po kami sa ere at mapapakinggan na po ninyo ang DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Gauntan. And ano mo tun kumalain pan kanaunawa as we celebrate our 7 years anniversary. From my end, personally, I would like to say thank you to all our sponsors. And then yung mga naniniwala sa atin, sa ating kakayahan na magparating na mga Saray Balitan Matwa, maraming salamat sa inyong pagtitiwala at sa inyong suporta. Maraming salamat po. Naway magpatuloy yung inyong suporta sa amin sa paghatid ng mga Saray Balitan Matwa sa mga susunod pang mga taon, along with our partners here, of course with our station manager Joey Baby, and our two equally industrious na mga technicians po natin, si Engineer Nixon Dakal at saka si Engineer Dennis Palaganas. And sa mga kasama po natin dito, sina kapaborito Dennis Mojares, kapaborito Errol Jurado, at kapaborito RJ Jimenez, at si kapaborito Win-Win na rin, no ha? And yours truly. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pag-antabay sa mga programa po natin dito sa DWJE. Of course, with our President, Attorney Nelson Gayo. Happy 7th!
sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. At gaya ng nabanggit ko mga kapaborito, Holy Week na po tayo. Meron pong mensahe din ang ating Pangulong BBM na siya po'y nananawagan ng pagkakaisa, pagninilay ngayong Semana Santa. Sa kanya pong mensahe ay sinabi po ng Pangulo na ganire, nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mas matatag na pagkakaisa sa bansa at pairalin ang pananampalataya ngayong Semana Santa. Sinabi ni Marcos na dapat gamitin ng sambayanan ang pagkakataong ito para muling ibalik ang pangako na patatagin ang bansa batay sa pananampalataya at pagsiserbisyo. The Passion of Christ reminds us that true greatness is not found in power. True greatness is not found in power. I like that. But in sacrifice. Not in privilege, but in service. And not in comfort, but in the courage to carry the burdens of others. Sinabihan din ng Pangulo ang sambayanan na magpahinga at magnilay-nilay sa panahon ng mahal na araw. Ayon pa kay Marcos, dapat alalahanin ng mga Pilipino ang hindi matawarang pagmamahal ni Hesukristo, ang sakripisyo at piniling ialay ang sarili para sa sangkatauhan. Dapat din anyang magkaisa ang sambayanan upang isulong ang kapakanan ng mga pamilya, mapalakas ang komunidad para sa pag-unlad ng bansa. At sana at atong tanagagik, the Passion of Christ will always reminds us, gaya ng sabi ng Pangulo, that true greatness is not found in power, but in sacrifice, not in privilege, but in service, and not in comfort, but in the courage to carry the burdens of others. Diba? Gandang mensahe niyan. Sabi nga ni Father Jerry Orbos, di ba? Meron ding mensahe si Father Jerry Orbos At sabi ko, babasa ko nga yung sinabi ni Father Jerry. Sabi niya, Holy Week isn't about instant holiness or a quick microwave prayer. It is a slow cook season meant to boil the ugliness out of our hearts. Di ba? Nagkaroon Palm Sunday. Palm Sunday karuman. At doon nakita natin yung pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Yan. By the way, nakita nyo na ba yung mga pink na rosas na nagbubloom ngayon dyan sa may Binmalay? Maalala nyo pa yung project na yan, mga kapaborito, yung Boom Binmalay na yan? Yan po ay, wait lang ay ang gandang tignan nga pala. Yung bloom niyan, blooming po ngayon. Yung mga punong yan at napakagandang tignan. Sabi nga dito sa post ni former Mayor Sammy Rosario, not everything we do is understood right away. There will be noise, doubt, even criticism, but truth has a way of revealing itself in time. What was planted with sincerity and purpose will always find its season. These balayong trees, balayong pala ang tawag doon. These balayong trees in Binmalay Park are proof once just a vision, not a quiet legacy in full bloom. In time, people will see, not through words, but through what remains. Because in the end, it is not opinions that last, it is the good we leave behind. So, what was once planted with hope has now become a living legacy. Kanto jay, a feature actually, it's a newspaper. Nalilingo, Philippine Star.
Makikita po ninyo yung mga nagbubloom na yun ng mga flowers sa Binmali Park, doon din sa loob ng simbahan. And these clusters of white blooms, often mistaken for Japan's sakura, sakura, are our very own balayong, the Palawan cherry blossom. Quietly, season after season, they remind us that meaningful beginnings take time, care, and vision. At ito pong mga punong ito na nagbubloom ngayon, na nagpapaganda sa Binmali, were planted during the first Sigay Festival at Dayat noong May 1, 2014. During then the third term ni former Mayor Sammy Rosario, which was made possible through the shared efforts of Madam Josie Victorio, Munet Victorio, J.C. Bendia, Joe Sevi, Fides Victorio, Ralph Consulting, and Arnel Doria. So today, we stand beneath their blossoms, witnessing not just flowers in full bloom, but the lasting beauty of what we choose to begin. Every March to April, they bloom again, reminding us that some legacies are meant to grow quietly. Some legacies are meant to grow quietly. By the way, kanina sa interview ni Mr. Ilorde, sabi nga niya, spare him of dun sa interview natin with Mayor Sammy last Friday, na nabanggit yung pangalan niya, and spare him, sabi ni Mr. Ilorde, spare him of his involvement, possible involvement dyan po sa sinampang kaso ng dalawang dating empleyado yata ng munisipyo. Pero may tanong lang, gaya ng tanong ni former Mayor Sammy last time, may dalawang katanungan siya anong ginagawa nung dalawa sa Office of the Mayor? Pangalawang tanong is, sinong sumama? Sino ang parang may non-chaperon at sa rendwara sa ombudsman? Is it true? May tanong po dito, is it true na sumakay kayo sa isang GL Grandia Color White? GL Grandia Color White at dumating kayo sa Office of the Ombudsman mga 8 to 9 in the morning? Tanong lang po pwede nyo pong sagutin, pwede namang hindi. Kung may katotohanan man, totoo ba na ang sinakyan po ninyo ay GL Grandia Color White at dumating kayo sa Office of the Ombudsman 8 to 9 a.m.? Tanong po yun, pa sa ating programang Saray Balitan Matwa. SBM, sa kabusol na saray managbalitay tilatan fake news or MBTF. By the way, mga kapaborito, nang kapigan man niya agaw at wala may agawan misa, ay simbaan tayo agawntan. Dyan sama niya misa at impakabat na sa simbahan. The Catholic Church has formally begun the path toward sainthood for Bishop Cesar Maria Guerrero, now declared a servant of God, following the opening of his diocesan cause on March 27. The rite, led by Archbishop Socrates Villegas at the Cathedral of St. John the Evangelist, comes after the Vatican's approval through the Dicastery for the Causes of Saints. Remembered as Sabio y Santo, wise and holy, Guerrero's life of missionary zeal, humility, and Marian devotion now undergoes deeper examination as the Church discerns his heroic virtues and possible miracles on the road to beatification and canonization. Actually, nan karaman, nan misa si Archbishop Sok diman at Dulag Parish Church, diman at Jesus the Nazarene Parish, at si katuya mo sa sakit sa rin minsay ito, yakaruto at saray latest at saray tutuo, before you go to sleep,
pray 3 Hail Marys and pray for Bishop Cesar Maria Guerrero for his beatification and canonization. Actually, Dwaraya Pilipino, sakay si Bishop Cesar, wala mo susakay for beatification of Venerable Ignacia del Espiritu Santo, Filipina pioneer of religious life. The Religious of the Virgin Mary has relaunched the cause for the beatification and canonization of their foundress, Ignacia del Espiritu Santo, a 17th century Filipina who courageously broke colonial barriers to establish the first native female religious organization in the Philippines. Born in Binondo in 1663 to a Chinese father and a Filipino mother, Mother Ignacia embraced a life of prayer and service under Ignatian spirituality, founding a community for Filipino women in 1684 within Intramuros. Her life of heroic virtue has earned her the title Venerable as the Church continues to study her cause for sainthood. The renewed efforts marks a significant step in advancing her path to the altars, inspiring renewed devotion to a woman whose legacy continues to shape Catholic education and mission in the Philippines and beyond. So, idasal tira, include tira prayers tira raya at atin tanagagi, kitapian, naaro man may santos tayo diyan Pilipinas. You already have 2 Filipino saints, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Saguntan. And with the grace of God, nayari, yan na aruman nira, nayarin si Bishop Cesar Maria Guerrero, o untan mat nan, Mother Ignacia, Mother Ignacia del Espiritu Santo. Pero niya ay susakay niya pampapag ang lalamat. Nasaray totoo at intiron mundo actually. Recently, walay linmasan balon variant. Walay linmasan balon variant. Ya aya may sikada. Ya kwanda balon variant ya na COVID-19. Ne, ya aya si kwanda ay medyo mabirtud ya variant na COVID-19. Pero sa Department of Health, tiniyak po ng Department of Health na wala pa sa Pilipinas ang bagong COVID-19 variant na sikada na natagpuan na sa may 24 na nasyon kabilang ang Estados Unidos. As of March 14, 2026, there have been 60% fewer cases of COVID-19 than in the same monitoring period last year. 337 cases this year compared to 838 in 2025 from January 4 to March 14. Ayon po ito kay DOH spokesperson Undersecretary Albert Domingo. Genomic sequencing for COVID-19 does not happen as frequently as before because it is no longer a public health emergency of international concern. It hasn't been for quite some time now, and as mentioned, there are 60% fewer cases. We have not detected any, but even if we did, it is not a cause for alarm or concern. Kwanda, sa ibang na sa World Health Organization, ang sikada strain or BA.3.2 na unang natukoy sa South Africa noong Nobyembre 2024 ay nagmula sa Omicron lineage ng virus na nagdudulot ng respiratory disease. Inexplika ito ng World Health Organization or WHO bilang COVID variant under monitoring. Ani Domingo, ang mga virus gaya ng COVID-19 ay palaging magkakaroon ng bagong variants na siyang nature nito. Okay? Until and unless the World Health Organization and other international health bodies sound an alarm, there is no cause for concern. Standard precautions and infection control and prevention measures have always been
in place. Kanyan, kayo kuno ang gapin na pagyatakutan, padpagan tayo, at sayan balon strength. Nasay balon variant manaya, nasay COVID-19. Okay? Sikada. Paano da kasi nalayay ngaran niya sikada? Sikada. Kunto, no? Ilocano. Nga pala malam yung oras sa atin talagagi. Katabayan na susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Ito po ang Saray Balitan Matwa SBM sa Ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaulok ang kanta bay lalangula sa lawas yun karo lawas yun kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Tanjad technical side kantabay timat si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. See you po. Nga pala I will not be here tomorrow. Kasi may seminar po tayo sa simbahan ng Tuham. Simbalo at ating tanagagi. Mag-start po ng alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon dyan po sa may stage. So see you po sa susunod na presentasyon ng Saray Balitan Matwa SBM sa Ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Dito lamang po yan sa number 1 Pop News Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakanihes. PM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kapaborito, bilang paggunita sa Semana